Sa Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 yeah! Kalbo! Hey! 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 Isa pong napakagandang hapon sa inyo mga kabisya at welcome na naman po dito sa programang EDSA! at siyempre, hindi po mabubuo ang programang EDSA kung hindi kompleto ang tropang EDSA. Wow! Ayan, siyempre, unang-una sa'yo, Manong Driver. Isa pong pagpupugay sa'yo. Maraming salamat at naka-tuned in ka na. Lakasan mo pa ng konti yung volume para mas masaya tayo. Siyempre, pakilala ko po sa inyo. Ang nangunguna po ang utak sa likod ng programang EDSA. Ala na pa ang iba pa, kundi si... Hindi natender pero Jose pa rin kag nagaraguma. At syempre mga kabisyo, pinangungunahan at sinusundan po yan. The Prodigy of Tanghenyo, inyo po abang lingkod. Diego Bandido! Pag may buhok, hindi ako yan. Impostor yan. No. At siyempre, parang Taguro Brothers lang to eh. 'Di ba si Taguro may kasama yung kapatid niya. So si Tanghenyo may apo. Duday, kamusta? Say hello to everyone. Hello po, Uncle Diego, tsaka Lolo Tanghenyo. Kamusta po kayong lahat? Ako po, si Duday, ang batang makulit at ang batang mahilig sa donut. And I just want to say po, hello po sa inyong lahat sa mga Uncle Driver. Huwag po mainit ang ulo kasi I know po, ngayon pong Friday. Masyado po yung traffic, kaya hindi po dapat mainit ang ulo ninyo. Sige po kayo, kung mainit ang ulo ninyo, masusunog yung buhok nyo, magiging kagaya po kayo ni Uncle Diego, wala ng buhok. Hoy, Duday, pambihira! Umayos ka ha, tinitang. Pagsabihan mo naman tong apo mo, Tang. Aray! Bakit ka lang nangampas? Ano pagsabihan ko dyan sa kanya? Tama naman yung sinasabi niya. Kalbo ka! Hindi bumabanat eh. Tang, bitaw mo tenga ko, argoy! Pambihira naman ito magluluto. Ay nako, eto na lang mga kabisyo. Yes, thanks God, it's Friday. Today is Friday, 5:33 na po ang ating oras. Kaya kabisyo, Uncle, eto na. Muli, nananawagan po tayo sa mga legit. Mga legit and all, ika pa nga ni Broski. Legit na PUB, TNVS, ride-hailing drivers at mga delivery riders. Iniimbitahan po namin kayo sa ating Feel Good Drive-Thru. Pag sinabi po nating drive-thru, dadaan ka lang. Hindi ka tatambay. Dadaan ka na lang, drive-thru lang talaga, di ba? So, mangyayari at magaganap po ito on February 28. Ayan. 12 noon hanggang alas 3 po ng hapon. Ito po ay kaalintabay pa rin sa aming month-long anniversary. Ayan. 12 noon po yan mga kabisyo. Diyan po tayo makita-kita sa may Star City sa Halandoni Street parking area. Ayan. Ano bang mangyayari? Uncle Diego, ano bang mangyayari? Naku, marami po kami pamimigay. Kaya paalala, first 100 lang po ang makakatanggap ng Love Radio Souvenir.
tinapay from Fua Fua. Meron pang pabigas from Gold Mine, tagda 2 kilo yan. Grabe na to. At syempre, pa-souvenir. Galing kay Mayet de la Rosa Fine Jewelry at etong pinakamalupit. 8 po ang maswerteng mananalo ng 18K gold bracelet. Wow! Mula po sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry. At hindi lang yan. Grabe na to. 2 din ang maswerteng mananalo ng sofa mula sa Princess and Ronron Furniture. Wow! Sobra-sobra na to. Ang daming sibuyas! At hindi lang yan, meron pa tayong mga cherry home gadgets na ipamimigay at souvenirs from Lala Move. Wow, grabe! Ang lupit! Sobra-sobra! Parang tugtugan natin dito sa programang EDSA. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Rock and roll to! 36 minutes after 5 o'clock, here's a song coming from the Scorpions. Here's the song, Rock You Like a Hurricane, right here on Metro's #1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!